mga bebelabs dyan. So ngayon, paano ko nga ba ginawa ang YouTube channel ko? May bayad ba ito? Libre ba ito? Ay dini-download ba ito? So, ayan ang mga kasagutan na aking sasagutin. Wala pong bayad ang paggawa ng YouTube channel. So, ito na nga. Paano nga ba gawin ito? Watch this till the end. Para po yan sa Gmail. Click natin yung Google. Then continue. Ayan. So, create an account. Click lang natin yan. Ayan. Yung tinuturo niya. Then, yan. So, maglalagay ako kunwari ng pangalan is Maria. Maria yung ilalagay ko. Pangalan niyo po yan, pero para sa akin, kunwari lang po yan na create ng another account ko. Yan. Kunwari mo sa mga apelyido na nilagay ko. Yan. Then next. Yan yung tinuturo na naman niya. Next natin. So, birth month mo. Kung ano yung birth month mo. Kunwari, January. January 1, 1990. Yan yung nalagay ko. Then, pagkatapos ng gender. Ako, female. Kung lalaki ka, di male yung ilagay mo. Then, next natin. Yan. Username, syempre. Gawa tayo ng username. Pokwang. Ano ba? Yan, pokwang ganda na lang. Kunwari yan. 143. Then next natin. Siyempre meron siyang available na account. Yan. Then next natin. Siyempre you need to create a password. Yan yung huwag niyong kalilimutan. Yung password niyo. The better way is screenshot niyo yung email niyo din yung password niyo. Yan. Kunwari ako si Darna. Yan. Password ko din. Siyempre confirm mo. Ako si Darna. And next natin ulit. So, ayan, may phone number ka na pwedeng ilagay. Pwede naman kahit hindi mo na ilagay. Pero mas preferred ko maglagay ng number. Pero skip na lang ito para mas mabilis. Ayan. Ayan, next na natin. So, ayan na nga. Privacy terms natin, kailangan natin maintindihan yan. Then, I agree. So, yun na nga, meron na tayong Gmail account. Yan, first step natin yan. Create a Gmail account. Ayan, active siya. Then, after na po tayo sa YouTube. Ayan, so, kailangan natin mag-sign in din sa YouTube. Step 2, sign in YouTube. Ayan. Siyempre, ilagay natin ang Maria Mercedes. Ayan yung in-apply kong account din sa YouTube na yan. So, hindi pa yun yung total yung channel. So, click natin ulit yan. Then, your channel. Ayan. So, create a channel. Yun na yan. Step 3, create a channel. So, yan na nga. Naka-create na ako. Then, go-rebels tayo ulit sa M na kanina. Then, manage your Google account na natin. Ayan. So, nasa home na tayo. At maglalagay tayo ng profile picture. Kahit anong profile picture na mo, pero mas maganda yung magiging talaga nila. Makakantatandaan nila. So, ayan, mag-picture ako ng flower, kunwari. Ayan, yung gagawin kong profile picture. So, ayan, ayusin natin konti. Step 3 na to guys, nakaka-create ka na ng YouTube channel mo, then gumawa ka na lang ng profile picture mo. Then, yun na nga, pumasok na siya, automatic na papasok na siya sa Google account. Ayan, then click mo yung
may channel ka na. Ayan. So, yun na nga, napanood nyo na ang 3 easy steps way ng paggawa ng YouTube channel. Sana makatulong po ito at sana gawin nyo rin po ito kung may bala kayong gumawa ng YouTube channel. Thank you for watching. Please like and subscribe. Bye-bye!